Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's BBTV. That's BisayangVlogger TV. Yay! Scripted siya guys. And yes guys, for tonight's video guys, time check, it's already 8:24 and I'm using my mama cellphone. And yes guys, for tonight's video, mag-vlog me kauban ako ang mga igsuon. Kay dili na sa nakita sa vlog. Title ani nga vlog is, yes, nakita niyo sa akong thumbnail, Mukbang with Q&A vlog. Yes, so I'll be reading many questions. Last night, I posted on my Facebook account na maghimo ko og mukbang vlog and boring man sa magkaon-kaon ako sige dire. So, with a twist, I have to answer mga daring questions. So, if very harsh na jud ang question guys and rated like dili pwede sa mga bata, so I will just dili na ko nabasahon nga question kay na ako mga igsoon, ayoko silang mapahamak. Nagtatago ko dyan. Kita mo inom. Ayan, ayoko silang mapahamak. And yes guys, tonight's vlog, yes, magmumukbang tayo. So we have our water guys. Yan, may water kami. And ito yung imumukbang namin guys. Bisaya lang kami. So, we have the Toblerone. Thank you, sponsor. Charot. Ayan, we have the Pringles. Meron kami tatlong Pringles. Yan, Super Crunch. Meron kaming Choco Hazelnut. And yes, the chocolates. Yeah, we have the chocolates. And yes guys, meron din ako niluto. Ba't ako nagtatagalog? Na ako'y giluto guys nga kanang pinadala sa akong ate. Still nagbukaw pa siya dito. And karon ko din ako siya kay upload to siya sa mukbang. So, we'll start our mukbang in a few minutes kay mag-WhatsApp me ko kanang maluto na to siya. Then yes, karon magchika sa ta. So, once may ingon yung siyang vlog. Like and subscribe to Joey's vlog. Yes! Supportive guys, supportive. Ikaw, Jen. By the way, first, before tayo mag-start og vlog, mag-thank you sa sponsors sa itong mga foods today. Thank you ni Ate Nara and Uncle Shane sa mga foods, sa mga like chichirias and everything and anything and the Pringles and the water bottle, all na nandito is sponsored yan. Oo nga, diba? So guys, take over mo muna. So guys, sila muna ang mag-vlog guys kasi titingnan ko muna yung niluto ko kung naluto na ba siya. So mag-vlog ka dito din. Please subscribe for YouTube channel. Ay, katawa mo ba? Ganda chocolate. Yung mabasa na chocolate ni. At tulad kita. Ay, kadutin na mo rin. Ay, balik na rin man. So, guys, may chocolate guys. Yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 guys. So, magbang yun guys. And yes guys, it's cooked already. And eto na siya guys. Wala Yan. na. Ito ko sa
nyo. Yan. Yung ginawa ko. So, magpalaway, di meron. Ilak ninyo? Yes, it's locked. May nagbaho man na eh. Ano na yung nagbaho? Ito yung matutan. Ano basta? Guys, hindi po ito sponsored sang Pringles. Good. Pero baka naman Pringles mag-sponsored ikaw. We'll start our mukbang. Okay, so lingkod yun po yung paglingkod. Initin yung tubig, your water. Baho. Ano dyan? Mag-start na ako ng mukbang, so hindi lang pwede na magkakain-kain lang tayo na wala akong ginagawa. So, magbabasa ako. I'll be answering your comments. Yes. So, let's start eating. Let's try this one. Kain mo na kain mo na. Mga answer me guys before ko ma-answer kay gigutom na may. So, time check guys. It's already 8:31 and Ano, redat kayo ng lame? Ay, kamo. Lame? Ano? Kain muna kami guys ha. Sarap, guys. So, I'll be answering comments now. So, yes, mag-answer na ko guys. First comment. Gika ni Louis Vuitton on Facebook. Louis Vuitton. Musta imong quarantine? Well, thank you for asking, Mr. Louis Vuitton. Can I see I met this guy on Saa? And yes, thank you for asking about my quarantine life. Yeah, so boring. The quarantine is so, so mingaw. And gimingaw na dito sa mga circle of friends. Dito sa school. And, like, yes, natay time sa tong family. Yes, naka-build more time sa tong family. So, sila guys, paano na sila mga kain-kain lang. Walang tulong. Yes, thank you for asking, Louie. I hope okay ra sa dimong quarantine. So, mag-pray na dyan always nga mahuman na dyan siya nga pandemic. Kay grabe na dyan siya og effects sa to ang life galore. Drink your water, bitch. Muna tayo. Next, bigyan niya. Louis Vuitton gihapon. Louis. Question. Nganong cute ko? Cute ka, kaliwat ka sa imuhang papa. Yes, cute ka. I don't know. You yourself would answer that question. Nganong cute ka, no? Yeah, you yourself. Nag-isip. Third question, gika ni Jonas Dorig Esteliore. Shout out di ay. Hi Jonas, niya i-subscribe sa dinyo si Jonas sa iyang YouTube channel. Ako libutan dire. Kana mo na siya yung YouTube channel. Please subscribe sa iyang YouTube channel. So, muna yung question. Nganong pretty man ta? Well, Kaya giliwat sa giliwatan. yes, guys. Nailed it. Nailed it. Bright na name. Bright. Isama ko niliwat. Mama. Anyways, wala mo sige gama ang Ginoo nga pangit, no? So, ang pangutan nakin sa gagama na ako. Charot. Ngay gama ang Ginoo nga pangit. Let us just learn to appreciate ourselves and yes. Mamaot o magwapa. Kapatid ako ba na? Payata. We're all human beings and just be happy, karot. Wala yung matubag. Lihok, Ginoo ko, kapatay tripod. Ay, pag suong-suong diha. Magmukbang mukaon. Oo, diday.
Yes, guys. Thank you so much, Jonas. Subscribe niyo sa channel. Next, si Jonar J. Almidura. Yots, kan ako. Di ka magsawag bad word. Is it a bad word? Bad word din ha. Yun ka naman ko. Pagkaon siya. Yan una mo siya. No, dili pasabot nga na. No. Junard, pinahamak mo talaga ako. Anak ragod. Junard, pinahamak mo talaga ako, Junard, sa mga kapatid ko, Junard. Masabi? Paano mo nasabi mabilisan? Not a question, pero ako gawang basahon ka. Diba? Ni-comment ba siya? Next. From Ana Lo. Hi, Nalo. Question from Ana Lo. Guwapa ko. Nalo. Kanyang white fagol bakak ha. So yes, you're pretty. Tumansik pa yung laway ko. Kung mag-define ta og beauty or kagwapahon, it's broad to define. It's up to you on how you kuan. Basta kitang tanan mga tao natay unique characteristics atong kagalingon that makes us pretty. And yes, kita tanan gwapa. No. Gino. Wala silang participation talaga, guys. Kain lang sila ng kain, no? Huwag mo balahan eh. You want some, mother? Try some. Dami kayo. Oh, natin yung mama. Pagkaya sa isang vlog. Hello. Try some. Dami. Naghanap ba namin na? No. Next question. Thank you so much, Analu. Yes, mga to gwapa tang tanan. Dering dapit para ka magukol. Next question, gikan ni Analu lang gihapon. Nganong ibaylo man jud ko niya sa duol. Ano ibaylo kaniya sa duol? Maybe layo ka ta. Maybe nagkinahanglan siya tao nga mo comfort niya physically. Grabe naman. Grabe manambag murag mao. Nakayab girl. Maybe kinahanglan na siya og kanang ka-istorya personally. Isa yung gusto niya. Nganong ibaylo man siya sa duol. Kabebe. Kabebe. Sa metro layo. Ha? Kuha mo. Ay, baka metro bilang. Social distancing. Brad kay son guys. Nalo, nganong ibaylo ka sa nganong ibaylo man jud ko niya sa duol because naka-social distancing mo. And as a lover, maybe kuwangan pa inyong foundation sa love. Dapat strong inyong love. The stronger the love, the more chances of winning. Charot. We're eating Pringles and uy! Dami siya guys. Kani. Kani guys is nalo, mo na to nalo. Ka social distancing ko naman. Yung say Yup. Next question from Earl Mama Duetes Galia at ilang lang. What makes you happy? Well, aside from eating, what makes me happy is ano nagpapasaya sa akin? Wala nagpapasaya sa akin kasi wala akong jowa.
magpapasaya sa akin kasi wala naman akong jowa. Na magkauban mo tanong sa mong pamilya. Very good. Grabe man yung so may pinagdadaanan man yung anan mga. Yes, what makes me happy is kanang complete sa to ang family and healthy lang dito always. Wala tay especially karon kailangan wala tay safety ta sa atong mga dapat layo ta sa mga sakit karon. Pakita dire, di kasi gira kagkaon diha. Shit ko baday. Ay, wala man siya nagpa-happy na ako. Aside from family. Vlog! Ano YouTube? Mag-vlog, mag-YouTube. Yes, more na siya. Silang lang. And question from Gea Inot Maranyon. Hi Gea. Question, musta man ang imong love life karon? So charot. Yes, gay, wala lang gihapon. Uga lang jud kaayo ta dire. Uga na jud. So still searching for the right person to come. And if it happens nga moabot na siya karon dayon, so I will not kanang di na ko magsayang og oras. Magminyo na mi diretso. Mato gaya, wala. Jingle lang yapon na, jingle bells. Wala kang jowa bells.